video, magkakaroon tayo ng Dalgona chocolate making. So, ayun nga, dahil trending itong Dalgona coffee or Dalgona chocolate, makikiuso tayo syempre. At ngayon, nakikita niyo sa harap ko, ito yung mga ingredients natin. So, since hindi tayo nagka-coffee, meron tayo ditong Milo. Para tipid tayo, pwede kayong gumamit ng Swak Pack Bear Brand, sugar wash, at syempre yung all-purpose cream kasi yun yung frosting natin sa top. So, ngayon, kung wala naman kayong hand mixer, meron tayo ditong whisker. Kasi gumamit lang kayo kasi nakakapagod nga lang. So, ayun, without further ado, let's get started! Malayan na natin yung ating all-purpose cream. Ngayon naman, lalagay natin ito sa bag para mas may toppings natin siya mamaya sa ating drinks. And so ngayon, di ba meron tayong Bear Brand? So itong isang sachet, ititimpla natin sa isang baso. So tatansyahin nyo na lang yung tamis na gusto nyo. The more na marami yung ice, the more na mag-float yung ating toppings later. Tapos ipupour na natin yung milk dito. Okay, so ngayon, ilalagay na natin yung ating cream. So, ayun, ito na ang ating Dalgona chocolate drink. Ayan, hope na nag-enjoy kayo sa ating video. Kung nagustuhan nyo man to, i-share nyo to sa mga friends nyo and gawin nyo rin dyan sa inyong mga tahanan habang quarantine tayo ngayon. So, mas masaya kung mas marami tayong magagawa para sa ating buong pamilya. Ayun, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button down below para ma-notified pa kayo sa ating mga susunod na videos! Ayun, thank you so much guys! Bye! Enjoy your vacation dyan sa inyong mga tahanan. Mwah! Bye! Sarap, grabe. Lasang double Cocoa Fudge!